guys. Oh my God! So, hey guys! We're back with another video. I'm Paula and this is Crystal? So today we're gonna open a mystery box. Yes. Kasi nung isang araw guys, may nagpadala sa akin. Pero since hindi nakalagay dito exactly kung kanino siya. Kasi normally naman pag binuksan mo yung box, sa loob niya may sulat. So, I'm so excited na kasi. Wow! So, I'm gonna open it. Yes. Dahil akong hindi ko alam, pero ako taga-open ng mga boxes. Oh, yan. Ito. Tapos, sobra namang packaging to. Ilang box ang meron? Siguro may babasagin. Sirain ko na yung box? Yes. Dahan-dahan. Ay, muntik ko na mapunta. Tapos, alam ko na kung kanino galing to. sure kang ang tanong nga sure ba si ate na pinabigay sa kanya? Mamaya nakalimutan niya lang na binili niya. No! Guys, oh my just God! to let you know, I'm a YesStyle influencer. So, feeling ko galing to sa YesStyle. Yes, guys. Galing to sa YesStyle. Oh my God! Ooh, ate pahingi. Wala na akong moisturizer. Oh my gosh! Guys, alam niyo bang gusto ko tong subukan? Alam, thank you talaga, YesStyle. Thank you so much. Ang ganda nito. Ate, perfect sa akin to. Ayan. Nakuha na ako ng gusto ko. Thank you talaga, YesStyle. Ayan. Dito sa ito ay Pony Effect Cover Stay Cushion Foundation X. Ayan. Ang ganda, diba? Ang social. Ay, makikita ba? Ayan, oh, diba? Tapos meron siyang extra. Yes. Ganito siya. Di ko lang kung extra yan, ito yung nilalagay. Extra yan. Meron na dito. Okay. Yes, meron na rin dito, guys. Ang social nung lalagyan. Yes. Kaso, kahit gustuin ko yan, hindi ako mahilig sa cushion foundation. So, talagang kay Ate Crystal lang yan. Tama ba yung color? I don't know. Pero kasi, nude beige. Oh, saktong-sakto sa akin. Meron pa isang Pony Effect. It's enamel lip lacquer. So, lipstick siya. Ang color is Kiss It Better. Open ko. Wait lang. Wait lang. Okay If ever, guys, gusto nyong tignan yung website ng YesStyle, we will put the link in the description below. Proven and tested na siya, kaya I really recommend YesStyle talaga. Ano to? So, ito yung lipstick. Liquid lipstick siya. Cool. Thank you, YesStyle. Parang siyang, lip gloss or something. Kasi hindi naman siya, yung matte. Yes. So, yeah. Ito yun. Parang siyang, yung color niya is parang burgundy. Hindi siya masyadong makita dito kasi parang siyang mas clear. Pero sa totoong much darker siya. Pero kunti lang. And also, meron din silang binigay. It's Miel Rose Petal Essence. Oh! It's essence siya, guys. And from the plant base. And I think maganda to kasi we promise a healthy beauty with the real natural skincare cosmetics from Mother Nature to very last drop. Kasi guys, fan ako ng mga natural ingredients lang kasi ayoko ng may halong alcohol or something, lalo na pag perfume, ganyan. Kasi siya, damage ng skin. And also, meron din silang binigay well-aged. Alam nyo, guys, talagang gusto ko rin bilhin to noon. Pero, medyo mahal kasi siya for like, isang ganito lang, mahal. Tapos, eto, binigay sa akin. Thank you, YesStyle. Tapos, meron tong Derma Clear B5 Cica Cream by 11 Village Factory. Village 11 Factory. Ito lang kung makita niyo.
So, yeah, ganyan. Ito is with Centella Asiatica, Panthenol 10,000 ppm, tapos Madecoside. Hindi ko alam yan. Pero, ako, ang talagang bet na bet ko na is yung Centella Asiatica. Talagang nirecommend sa akin yung ate kasi nagkakaroon ako ng problem sa skin ko. Yes. So, yeah. So, akin na to. Kasi wala na akong actually moisturizer. Talagang wala na akong moisturizer. And also, we have this one. Ito na yung last na bigay nila. It's Quad Active Boosting Essence by Wish Trend. Napakasikat ng Wish Trend dito, guys. And a boosting essence formulated with propolis, 3 complex ingredients, honey, and black tea ferment. Oh, mukhang maganda to ah. Kasi ako fan talaga ako ng ng mga ganito, yung honey, or propolis, even snail bee, ganyan. So, yung skin ko naman, ayaw na mga yan. Kaya yung mga skincare ko, hindi pwedeng gamitin natin crystal. Tapos skincare niya naman, hindi ko pwedeng gamitin. Kaya talagang magkaiba kami ng skincare. Yes. Thank you so much, Yes Style, for sending me these products. Ang ganda. I-review ko siya. Tingnan natin kung maganda ba talaga. Kasi, yun kasi yung yung cons ng skincare. Even though maganda sa iba, hindi mo sure kung gagana sa'yo. So, i-review ko na lang din para naman aware kayo kasi mukhang worth it naman bilhin. So, ayun. Ito na po lahat ng binigay sa amin ng Yes Style. And if ever you're interested, just go in our description below or just comment down below if you have any questions. But I can assure you guys, Yes Style is very legit online shopping website. And also, marami rin kayong makukuhang mga benefits, discounts, or basta lang kayo, be active lang sa IG account nila. And marami silang promotion. Actually, ngayon, ang dami nilang promotions. Plus, kung gagamitin nyo pa yung discount code ko na Love Between, additional din yon. I think pag bago kayong member, it's around 5 to 10% discount, I should say. So, ayun guys. So, I hope you like this video. Bye!